siya. It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili kong hindi makuha ng buo, hanggang ganun na lang nga. Kailangan ko tong tanggapin. Nasa puso mo meron nang ang ibang umaangkin. At alam ko na rin na mayroon nang nagmamayari sa pag-ibig sa iyo. Ako itong nakikihati. At ano man ang mangyari, di ko kayang manong. Try mo nga. Nako! Dali lang, ikaw, videoan ka, nasunod ka. Dali, Bert! Ginagawa mo. Okay. Sige na, tuloy-tuloy yung video, di ko pinatay. Sige na! Sige! Sige! Sige na! Okay!